So yun sub sa inyo mga Aji dyan, gagambino. So update ko lang kayo mga Aji dun sa nakuha nating gagamba. Galing dun sa palm oil o yung African oil dito sa amin. So ito yung picture mga Aji. Subukan natin kung kumaagat siya. Kasi yung mga comment kasi sa atin, hindi kumaagat, di siya lumalaban. So sa tingin ko naman lalaban naman siya kasi gagamba pa rin naman. Saka kahapon ko pa siya nakuha. Saka sa tingin ko to umitlog to. Kaya medyo manipis yung tiyan niya. So ito siya. Yan yung gagamba. So parang gagambang Japan lang din Ang pinagkaiba niya lang is medyo sa mga gagambang Japan na hawakan natin dati. Kasi yun malalaki talaga. Sobrang lalaki nun. Ito naman saktuhan lang. Kumbaga sa malaki siya talaga. Ayun nakikita niyo naman gaano kalaki yung gagamba. So malaki talaga Ayan So mga kalaban niya naman nandiyan sa picture na yan. So fast game lang to, subukan lang natin. Ito yung gagambo. So subukan natin Tingnan natin kung lalaban siya. Uy yun. Ay tanga na. Nakita nyo, so lumalaban itong itim. Lumalaban siya mga Aji. So sabi nyo hindi siya lumalaban, susubukan pa natin ulit. Nakatalikod siya. Ayun Masyado kasing malaki din. Yun pa. Masyado siyang malaki para sa mga normal na gagamba. So itong gagamba siguro na isa na nakuha natin. Siguro may pagka good size to. Good size tong gagamba na to. Mahaba-haba. Subukan natin ulit. Wala talaga. Tingnan natin kung paano siya lumaban Last one na lang, subukan natin. Kasi ayoko rin pakagatan to. Kasi medyo na-amaze ako sa itsura nyo. Yun nga lang, medyo nakakatakot din. So ito yung itsura niya. Kaya sa mga nag-aano mga Aji, tumaba talaga tayo kasi yun nga, quarantine tayo dito sa apuro pagkain. Yung lola natin dito, pakatay lang ng pakatay ng baboy. So lagi siya ng mga pagkain dito. So yan. Bukan natin ang isa pa. Ayun sumasapot na siya. So yun, at least nakita nyo na lumalaban siya. Tabi ko na muna to kasi gusto kong alagaan to, gawan ko ng net. Problema lang talaga dito, walang bukas na hardware. So nasa syudad, kahit sa syudad naghanap ako ng hardware. Gawa na yung hummingbird nung last time, nakita nyo naman yun. So imbis alagaan ko sana, pinakawalan ko siya kasi wala tayong magandang lalagyan. And yun lang, gusto ko lang pakita sa inyo na lumalaban to. So try natin hanapan ng malalaking gagawin. Yun, nahuli din mga Aji. Grabe laki ng pangil. Pansinin niyo yung paa niya, napakataba. So yan susubukan niyang kagatin yung ulo. Tingnan niyo may pwesto yung pangil niya. Pero yan yun, maraming salamat sa inyo and hanap pa tayo ng mas malaki dyan, bibigyan ko ng mas malaki pa.